mga kapatid, kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Ngayon mag-unbox tayo ng mga nabili namin sa Shopee. Isa na itong nabili namin na jigsaw. Affordable siya. At saka may 1 year warranty. Yun ang mahalaga na may warranty siya kung sakaling may ito yung nabili natin. Okay, samahan niyo ako mga kapatid. Salamat. I-unbox na natin yung nabili namin. Actually, pinano ko na ng cutter dito sa gilid, pero ano to? Yan yung Carrier sponsor natin naman. Saka ito yung nabili natin. Ang brand niya Proman. Ang jigsaw kasi malaking gamit ko sa bahay. So start natin yan. Ingat lang sa pagano lalo na mga bata. Naka-bubble wrap siya. Actually, matagal itong dumating, kaya lang iba yung Carrier. Yung nagdadala nito, pupunta dito sa amin dahil medyo mabigat. Sabi ng isang Carrier namin na Suki, iba yung naka-sign dahil medyo mabigat to. Yung mga magaan lang, yun yung dadalhin niya. Iwain natin. Yun. Yan. Proman. Hindi siya ganong branded o mamahalin, mura lang. Kaya lang importante, may 1 year warranty siya. 1 year warranty. Jigsaw, German Tools. Proman ang brand, German Tools. Ito yung niya, code. Ito yung product. Ito yung pinaka-carton niya. Tapos, tingnan natin. Ito yung pinakalaman niya. Ito yung cord. Yung cord niya naka-attach na siya, hindi siya matatanggal. Diretso mo lang ito yung plug sa saksakan. Yan mga kapatid, ito yung unit natin kinuha. Wala pang blade yan, saksak yung blade. Hindi lang siya maliit. Saka dito yung blade niya na kasama. Pwede ka rin makabili dito sa mga hardware. Depende sa brand na gusto mo. O depende naman sa ngipin. Kurba ng niya, blade. Tapos ito yung pinaka-manual. Manual niya. Lagi-lagi yung Ito yung sa sa warranty. 1 year warranty siya. Ito, akala ko yung nalaglag. Ito pala yung carbon brush. May kasama siyang carbon brush na dalawa. So sa ilalim makikita mo itong unit niya. Yung Proman na jigsaw. Yung blade. Itong carbon brush. Yung carbon brush niya parang pareho din sa carbon brush ng tawag nito grinder or mga drill, ganun din, pareho lang sila. Tsaka ito yung importante, yung sa warranty. Ito yun. Yan, warranty card. Importante kahit na medyo hindi siya gaano ka-branded, importante may warranty siya. Pwede mo siyang isang taon yung warranty. 1 year warranty. So, pilapan mo lang to kung sakali. Tapos ito yung pinaka-manual. Yan. Tapos ito na yung unit natin.
mag-review tayo ng konti. Yan kapatid, tinanggal ko yung cover niya. Ano pala tanggalin mo yung dalawang alin. Kaya nagtaka ko, ba't walang kasamang alin rings o alin na pagtanggal dito para lagyan ng blade. Dito pala nakakabit. Yan, nakakabit siya. Kailangan meron yan dahil oras na magtanggal o magpalit ka ng blade, itong gagamitin mo para tanggal dito. Saka mo ilagay yung blade dito. Tapos balik mo higpitan, tapos ibalik mo pa for safety. Yan. So yan lang mga kapatid ang ating nabili na jigsaw sa online. Ang brand niya ay Proman. Ito ay Germany tools. Importante nito mga kapatid, may ano siya, may warranty. Warranty siya. May 1 year warranty. Tsaka hindi siya chargeable, dahil pag chargeable kasi medyo mahal. Saka pang bahay lang kung sakaling hindi naman to araw-araw ginagamit, for personal use. So yan lang mga kapatid, sana makatulong to at sana makatulong ito sa atin lalo na yung bahay natin, hindi tayong mag-DIY. So yan lang mga kapatid, maraming salamat at God bless you.